PAMDAP, wala tagilain. Ingon mo to, dalam ka rin nga. Ilain ang PWD, ang senior na wala tagilain. Masay paagi ka ron. Masay pag-agi sa pagpunta na ka. Ha? Dili, unahon. Masa ganito? Ha? Aside sa bus lane. Oh, very good, Dining. Napulo ng non-PWD, ita mo isko itong normal ha? Isalot dahil sa napulo senior, then sunod na sa dahil napulo nga non-PWD, napoy senior, o panalita na 5 ng senior, sulutan o 5 sa PWD, ingon anak. Inclusive ba di kay special kita? Sige tagingon nga, ay may tawag special, hindi may special, special ita. Naalang tayo room nga diin dito tamag standby. Natin wala tayo special nga room para magputara. Kauban ta sa tanan. That is what we mean by inclusive. Kauban ta nila. So, aning 2016, again, na-increase ang participation sa PWD in the electoral process. Example, again, na-increase ang atong PWD registered voters. Ana, ako bigod nga niya, 35 na featured in a book during 2013 and 2016. Meaning, aning 2013, si EI gi-feature. Na yung story dito na after 27 years, nakagawa sa silang balay. After 27 years, iya lang kuno ni madunggan lang kuno niya before siya, nadunggan lang kuno niya nga muni butuhan, muni siya. Example lang ko, example lang niya. Kayo kumpanya sa titura. Example lang niya, nanuroy ni. Yung pagsuri na mo sa van, kung among giabangan nga van, ilahan ni Dapudil, ka na ilang. Timing kayo si... nasi iyay natin na mo. Timing kayo si Vice Mayor Boyet Isakay. Isakay din siya, ala, ikaw, dahil buyit ka na. Sige na kung kadungog ni mo nga butuan. Kaya dagan na si Vice Mayor sa Konsehal ng Termino. Meron siya, karoon pa ako, first time ko kita, ibutang. Why? So, after 27 years, nakakita si Iyay sa ikaw, siya ba? Nakita ni Iyay si Gagawin ni Vice Mayor Boyet, sa rin ang Gagawin niya. Yan, pero lang madunggan ba? Yan. Nakaari siya registration Comelec office. So, dito gi-feature siya. Pagka 2016, na-feature na punta at to, na-feature sa ganit mo to, no yung na to, kata inyong pamilya nun, ay asa kang dongso, ay libro dito. Na-feature na sa Miami, katong kami na sa member me o Board of Election Inspector.